May tilapia. May kangkong. Guys, ang aking pagkain. Ayan, hello mga kapugit kaganda. Ayan. Ang gagawin natin ngayon mga kapugit kaganda is kuha tayo ng kwan ng isda sa ilog. Try natin yung pagtabukol ti tawag mi dito kakapsat. So kapugi, samahan da nag-alaktibag ko na ito pag ibagak ti cellphone ko ta tumapog kami di karayan. Sige guys mga kapugi, tawag dito. Sumurot kayong agkamol. Ang aking ayun, tingnan nyo yung tabukol nya, oh. Ayan guys, alright. Ayan, oh. Tingnan nyo mga kapugit kaganda. Ito pugi. Yan yung tabukol, yung nakabaklay sa tungod nya. Nyamot din ang idalanan ni Tito nga pugain. Nagsamukbuk tawin. Ay. Yung suksok lang maditi ka sa makanan apaw. Mga kapugit kaganda yan. Sinisimulan na lang magtabukol si ang aking kasama. Ayan. Alright. Yun o. Ganyan lang magtabukol mga kapugit kaganda. Magpakabasa na tayo. Ito yung lalagyanan ko. Dali mo yo. Basa jibit ko. Pananghalian. Ayun. Ayun oh. Nag-aabang na ng kanyan nag-aabang ng isda, tapos tabukulan na. Nandaitan, tinabukulan na. Napaalan. Alright. Nakanta, nadatinala na guys. Lapitan natin mga kapugit kaganda. Nadag silap-silap itan. Isa, unda na alanan. Isa na ala. Oh, haji ni kabsat. Tanaala na kakabsat. Alright. Oh. Tilapia. Damay saya. Dapat aja penay. Aja dua. Oh. Mas daytoy pulutan. Aja penay. Tuh. Sini. Ini pananan. Tah, sinisid na. Babaleng. Maliliit to guys. Pero makakachamba rin tayo ng malaki mamaya. Oy. Kabel kon, baka makabulos pa eh. Gadunay. Ni. Dua man na. Dua. Isang tabukulan lang guys. Not bad.
Dati siyam nga piraso guys. Ganito lang buhay sa probinsya mga kapugit kaganda yan. Enjoy dito guys. Medyo late na kasi kami kaya late buha ba si tito ko eh. Kaya bitinay nagadaw. Ngayon nagadudot tao eh. Ngayon. Ano eh, tabukulan naman namin. Alright, sayang. Nag-lookout. Huwag natin siyang masyadong lapitan guys. Para hindi mabugaw yung lamas. Ito muna tayo. Medyo pag hinagis na niya, lalapit na tayo guys. Nakailan din kami ah. Dalam. Malalim daw ah. Malalim nga. Oh. Ternyata dalam mah. Basan ah. Ayan mga kapugi. Wait. Araring. Ah, yung busit ko. Kikita na guys. Nabasa na yung panty ko. Wadabi. Mga kapugi, alam nyo ba to guys? Ito. Oh, mag-comment lang kayo kung nahulog. Mag-comment lang kayo guys kung alam nyo tong prutas na to dito sa amin, sa Nueva Vizcaya. Oh. Ayan. Tawag nito guys, saresa. Milig ako ng bata nito. Medyo mainit kaya maglilim muna tayo. Masarap to guys, matamis. Shoutout sa mga nakakaalam nito na saresa. Tara na guys, punta tayo sa ibang lugar. Ganda ng bag ko, mabasa. Alright. Ayan, shout out ulit sa mga taga-kon dyan, Nueva Vizcaya. Especially sa mga kapugi at kaganda dyan, at tropa ko. Ayan. Salamat sa mga suporta nyo guys. Ayan. Yung mga kaibigan kong nanonood lagi ng aking vlog. Si Missy din kakabsat. Si Missy daw. Napala si Marino. Nakalusot daw. Kaganda yan. May nakita tayong kangkong. Ito. Mga kangkong guys oh. Sarap to isahog sa isda.
Ilocano natin kakapsatkot. Balangag guys. Masustansya to. Isa sa pinakamasustansyang tawag nito, talbos sa buong mundo. Sa mga leaves na yan. Wala na yung kasama ko. Malayo na. Yummy. Tingnan natin yan kung meron pa. Ang lakas ng agos ah. Ano kayong kasama ko? May kangkong ba dyan? Kangkong. Alright, today. Alright. Lalaki guys. Medyo malaki ang nakuha. Tapos meron pa maya yung yan yung sinasabing screen mga kapugit kaganda yan. Oh, tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys. Ah, yan guys. Medyo malalaki ah. Oh. Oh. Ayan guys, tingnan nyo guys. Oh, medyo makon pala. Oh. Ito yung mga maliliit na. Oy, may tilapia pa. Tila ko yung tilapia. Ayan guys. Oh, tingnan nyo, may tilapia. Medyo madami-dami. Ayan, tara sa taas. Oh. Alright, may ulam na guys. Mga kapugit kaganda yan. May tilapia. May kangkong. May mga shrimp tayo. Ayan guys. Ayan mga kapogi, ayan. Magpipiknik tayo dito guys sa ilog. Alright. Magsimula na tayong magluto guys. Anong oras na nga mga kapogi? Ayan. Alright. Ayan. Ulam kami ng isda tapos yung kangkong. Ang sarap ng buhay. Alright. Diba ang saya dito sa probinsya guys? Ito talaga mga buhay-buhay probinsya guys. Naalala nyo yung vlog ko sa Bangaan Hills mga kapugit kaganda yan? Doon lang sa bundok na yan. Mga 30 minutes na motorin. Yan. Paghalo-haloin na namin to mga kapugit kaganda. May shrimp, tilapia, tapos kangkong. Ayan, sabawan guys. Dali pa. Kalimutan ko pala yung pinggan. Ayan mga kapugit kaganda. Ah. Dami, sarap nito guys, oh. Sasabawan guys, mga kapugit kaganda yan. Tapos lagyan ng kangkong. Kumukulo na. Oh, di ba? Tibay. Ito yung kangkong. Alright. Kangkong guys, kangkong. Shoutout sa aking tito yan. Masipag. Let's see. Alright. Wala kapugi. Ito yung pinggan namin mamaya. Be careful lang ha. Huwag mong igaganyan kasi kuan, mahulog lahat ng pagkain mo pati sabaw. Huwag mong ibabangkeng, huwag mong gaganyan, papatagilid. Ganito pag dumadayo kami sa kuan noon, meron pag sa mga kasalan, ganyan meron pag naubusan sila ng kuan ng tawag nito ng pinggan. Ayan, ubak ti sa bapaw.
Shoutout ulit sa mga taga Nueva Vizcaya dyan. Ayan. Particularly sa rito sa Quezon. Quezon, Nueva Vizcaya. Municipality of Quezon. Ayan. Sanan, kumukulo na guys. Lagay na natin. Oh my God. Yan mga kapugit kaganda, yan. Kain na. Alright, ito yung pinggan ko guys. Nakalimutan ko talaga yung pinggan at kutsara. Ayan. Yan. Battle na ginawa kong pinggan. Ayan. Yan guys, ang aking pagkain. That's it mga kapugit kaganda. Under the sun. Tilapia pa more, guys. Ano kaming maligo, guys.